Magandang araw at sana namang bagong linggo. Ano naman kaya ang ating lulutuin ngayon? Hindi, welcome sa ating Literary Dirty Kitchen. Tara, luto tayo. So, ngayon, ang gagawin natin, as usual, i-prepare natin lahat ng mga ingredients. So, i-chop lang natin yung ating garlic, luya, saka sibuya. So, sa ating mga Pilipinos, tinatawag natin itong Holy Trinity pagdating sa panggisa. Mostly, ginagamit natin sa everyday sa kahit na ang lupin o Pilipinos. Yan, i-cut lang natin lahat. Again, yung ating garlic, ginger, saka onion. So, medyo challenging lulutuin natin ngayon dahil sa main ingredients. So, i-prepare lang natin. Ang ating lulutuin is pusit. Obviously, luluto tayo ng isang simple pero challenging na meal, which is adobong pusit. Ilipat muna tayo ng ating mobile kitchen sa menu. So, sa lameta muna. Yan, painitin lang natin yung ating kawali. Siguro mga 5 seconds. And then, lagay natin yung mantika. Magigisa na tayo. So, pag mainit na, ilagay na natin yung sibuyas. Una muna yung sibuyas. Tapos yung luya, saka yung bawang. Igisa lang natin. So, before natin ilagay yung pusit, turn natin yung heat natin to high. Kasi nga dapat madalian yung pagluto nito para hindi siya maging rubbery. Yan. Tapos, lagay natin yung toyo. Yung main pampalasa natin. So, medyo na mas dagdagan pa natin yung apoy. Na kapag malambot na yung pusit, madali lang talaga siyang lumambot. Pwede na nating ilagay yung suka. Tapos, amuyin lang natin. Kapag may suka pa, yung amoy, hayaan na natin munang kumulo. Saka natin takpan pag wala ng amoy. Yan, tignan natin. Oops, mag-ingat lang. Yan, tingnan natin. Kapag luto na. And I think mukhang luto na talaga yung ating adobo. So, simple nga lang siya pero challenging. Kailangan nating magmatsyag sa pagluluto. So, I think dagdagan natin ng fried lumpia para mas masarap na ating tangan. Ganun din, sa pagprito ng lumpia, kailangan rin natin maging vigilant kasi para hindi masunog o maging saging or oily ng ating lumpia. So, ito na yung ating tanghalian. Tara, kain tayo!